England. I love her. May picture tayo kayo. Dito doon. Huwag ka mo si mama. Huwag ka mo si mama. Ayusin mo si Hailey, magandang Uy, natatakpan mo yung ano. Ay, naku. Brilliant versus Berem ko. Natatakpan yung araw, babe. Hindi, di ko kasalanan. Kasalanan nito. Yan, dyan ka. Yan, Kaya mo sa ano ba Hawaii? Tawag ka. Baka naman,
Kape, sinauna. Why naman kape sinauna? Kape sinauna. Gusto ko yung gano'n. Kape sinauna daw pero 2020 na. Taba ng bra. Siguro sa'yo pinakaunang kami. Dito sa ano to? Established 2020. Ah, Hindi ka susuk-suk, Debs. Natatawa ko. Hindi ko... Pwede Sila. pa.